So, ang una natin gagawin is painit natin yung ating kawali and then ilalagay na natin ang pork, itong pork belly. So, tatakpan muna natin. Hintayin lang natin hanggang mag golden brown. Ilabas natin yung kanyang mantika. So, ngayon, i-check muna natin yung ating pinakuluang baboy. Yan. Medyo lumalabas na yung mantika. Yan. So, ihalo lang natin. Ayan. Ayan na siya. Lumalabas na yung mantika ng baboy. Pork belly. So, ayan. Konti pa para lumabas yung mantika niya. Okay. So, takpan natin ulit. So, i-check na natin yung ating pork. Ayan. Pwede na siya. Pwede na siya. Ready na. So, ayan. So, pagkatapos natin maluto yung pork belly, gaya nyan, maglagay tayo ng oyster sauce. So, ayan. Lagay muna natin. Mamaya maglalagay tayo ulit. Kasi para sa pork. Para magkalasa yung pork. Siksipin lang pork na niluto natin. So, ayan. Ganyan lang kadali. Tapos, pagkatapos natin ilagay yung oyster sauce, isunod na natin ang asparagus. So, ayan. Madali lang naman maluto ang asparagus. So, kailangan half cook lang. Takpan lang natin ng mga 30 seconds. So, i-check na natin. Wow! Halo muna natin sandali. Tapos, isunod na natin yung mushroom. Mushroom at saka yung zucchini. Wow. So, ito na yung mushroom na nahiwa kanina. So, ayan. Ihalo mo ulit. Madali lang maluto yung mushroom. Saka yung zucchini. Yan. So, after 30 seconds, ayan siya. Ihalo natin ulit. So, ayan. So, ngayon, isunod naman natin ang zucchini. Ayan.
pagkatapos, ihalo lang ulit. So, kailangan 30 seconds lang ang pag-cover para hindi so, i-cover natin ulit ng 30 seconds lang para half cook lang yung ating magula. Okay? So, hintayin lang natin sandali. So, after 30 seconds, ayan na. Ayan na. Halo na lang natin ulit. So, lumabas na yung sabaw ng gulay. Ayan na. Ayan, may tubig na siya. Tapos, isunod na natin yung white onion. So, pagkatapos kong nailagay yung sibuyas, kasi di naman kailangan lutong-luto yung sibuyas, dahil mamaya, sobrang init na niluluto natin, maluluto na yan. So, kanina nilagyan ko ulit, nilagyan ko na ng oyster sauce. So, ngayon, lalagyan natin ulit. Ito yung panlasa natin. Yan, tama na. So, huwag tayo masyadong maglalagay ng oyster sauce dahil yan ay makalat. So, i-spread lang natin ng ganyan. And then, i-turn off na natin yung kalan natin. So, ayan. Huwag nyo nang tatakpan ang niluluto natin kasi para hindi ma-overcook. Tapos, fresh na fresh siya. Pag nakikita mo, napansin nyo, parang fresh na fresh pa yung gulay natin. Ayan, green na green pa. So, ayan, pwede na. Ready na yan. Shoutout kay Cici Fatima Flores. Hello, Cici. Diet din pag may time. Okay. Heto na mga Cici, ang ating niluto na pork mushroom with asparagus and zucchini.